Dito pala sa Bicolana eh. Yes! Hello guys! Kagabi pa ako. Ay, doon ako natulog kila Kuya Noli kagabi. Doon San Roque? San Roque. Tapos ngayon lang ay pumunta dito. Oh, sige. Nag-alok maggala. Iwan ko lang kung kasi gabi na baka kasi try ko muna. Hindi ako makauo. Ayun po, isang magandang hapon mga kaparing Jason. Gala-gala tayo. Hanap tayo ng pwedeng ma-vlog. Time check natin ay 4:40. Punta tayo dun sa Bato. Ako lang po. Hanap tayo ng pwedeng ma-vlog natin. Ma, ano muna ako? May ulam naman na dyan. Try natin kung makalusot tayo dun sa Bacolod. Pero pag di ako makalusot, balik ako dito. Testing lang to. Kung makalusot. Hapon na. Natin yung gaya. Babo pa.
abot ng tambutso, kailangan itong itulak. Malalim. Kailangan itong itulak. Delikado. Mahirap na. Kahigit lang tubig ng tambutso. Ilang araw lang yung ulan, ulit na kaagad yung tubig. Samantala nung pagpunta namin dito ni Ami, yung tubig konti pa lang. Ha? Kaya? Nandito na ako sa mga slok sa tubig. Mamayang gabi din ako daraan dito. Tanggalan ko nga chinilas ko. Bit-bit ang chinilas. Tulak mo, malukan ito. Tulak mo. Dito mo na buhay niyan. Malukan natin po sa dito. Halagpas na tayo. Sabi ko, dun sa nakamotor na yung itulak niya. Tapos pag nakahigop ng tubig yung tambutso niya, sira yung makina. Malalim.
Let's go. Balik yung 4 wheels oh. Hindi yan kaya yung 4 wheels na yan. Ay kaya yun. Mataas. Si pula. Ano? Ararum. No. Apo tatambot yung nagbaklay. Ako tulak ako. Oh. Ah, tugalin. Abot iton, abot talaga ton. Abot yun. Bahala siya. Ayaw maniwala. Yung sasakyan niya kumali. Buti ka kung kabisado mo yung ano, yung daanan. Nabuwad na lang yung sasakyan. Malilim ang iyong baligid, ating gabi walang hanggan. Tampot, dito na ako sa sentro ng Bato. Wow. Punta muna ako sa barracks. Tambay sa barracks. Bilang. Mama! Guys, pagkain. Kain ka na Kaya babi oh. Tambay-tambay. Tambay. Dito pala si Bicolana eh. Yes! Hello guys! Kagabi pa ako ay, doon ako natulog kila Kuya Noli kagabi. Doon San Roque. San Roque. Tapos ngayon lang ay pumunta dito. Oh, sige. Nag-alok maggala. Iwan ko lang kung kasi gabi na baka kasi try ko muna. Hindi ako makauo. Sila na lang. Pag hindi ako. House ka! Uubo. Ubo. Ubo ko. Oh. Ubo. Alok maggala dun sa Boulevard. Kasi yung uwian ko kasi baha. Buti kung di baha sana. Hindi ako pwede lang matulog eh. Kasi may inaasikaso ako sa bahay. Hindi ako pwedeng gabihin ng gusto. Kasi ano si Tilo. Saing. Ayun po at pauwi na ako. Yan. Doon na sila Kuya Noli sa barracks. At nagpintuan kami ni Kuya Noli. Uwi na ako si gabi na. Hindi ko alam kung iikot ako o doon na lang ako sa ano. Doon na lang sa Bacolod. Ang ganda na din sa Bato. Tingnan natin dun sa ano, Boulevard. Bawal atang ipasok yung motor. Ayan at dito na ako sa bahay. Time check natin. Alas 7. Nag-ikot ako. Pauwi. Ha? Papunta ron. Doon ako dumaan. Papunta doon sa Bato. Kaya pauwi na gabi na. Umikot na ako kasi mahirap pag mapasokan yung tubig na tambutso. Eh kung ako na lang mag-isa, baka masiraan pa ako. Kaya umikot na lang ako. Yan.
At may sasabihin ako sa'yo. Right. May sabihin ako kay Ami. Sasabihin din ako sa'yo. Ano? Kape. Kape. Yun na. Nagkausap na kami ni Kuya Noli. Sarap ng kape mo. Gusto kong timpla. Matapang. Oo. Matapang. Na. Yun nga, pumunta ako. Yun talaga yung pakay ko dun sa barracks ka. Pumunta ako kahit hapon na. Kasi nung nakaraan kasi pumunta ako, hindi ko nadatnan si Kuya Noli. Hindi ko alam kung saan pumunta. Tapos ngayon, kaya pumunta ako na kahit paggabi na para siguradong nandun. Kuya Noli para magkausap kami. At nandun si Bicolana. Nandun. Ganda ni Bicolana. Oh, nag-aalok kasi Bicolana. Samahan ko rin dun sa dun sa boulevard, dun sa mga rides. Ako di pwede kasi malayo talaga yung iikutan. Buti kung walang tubig, pwede sana yon. Masamahan ko sana siya. Ako sila lang kitilo. Saka sila atibigang. Layo nung ikutan ko. Malayo talaga. Tapos sinsa na. Kaya Bicolana at di ko nasamahan. Hanggang kailan si Bicolana? Di ko lang alam kung hanggang kailan. Sila na lang kaya Bidang sila Jami. Nag-aalok nga. Maintindihan naman ni Bicolana. At yun, nakausap ko si Kuya Noli. Tungkol nga dun sa, di ba sinabi ko dun sa vlog, nagpasalamat ako na yung binabudget ko yung pera. Nakapagpaalam na rin sa kanya na yung personal na hindi ako makakasama talaga sa Christmas party. Yun okay lang naman kay Kuya kasi alam naman ni Kuya na naintindihan naman ni Kuya yung sitwasyon ko ngayon. Nagsabi na rin ako sa kanya na babalik na ako sa vlog kasi hindi naman tayo pwede yung basta na lang pupunta ron tapos magbe-video na magpa-vlog na. Nagtanong kung saan kung saan ako pwede. Doon nga kay Crystalline magliliha daw. Yun. Babalik na tayo dun sa Babay Project ng vlog. At about naman dun sa sinabi ko na yung iniisip ko nga na yung babayaran ko si yung kay Kuya Puloy. Kasi sinasawaran talaga yan si Kuya Puloy ni Kuya Noli. Kasi di naman yan vlogger si Kuya Puloy. Ayun, nag-usap kami ni Kuya Noli. At sabi ni Kuya Noli doon, parang lang pala yun. Na papasawarin ko si maghahati kami. Prank lang pala yun para daw magpursige ako. Yun. Kaya yun. At salamat kay Kuya Noli. Napakaano talaga ni Kuya Noli na para daw yung ang haba ng prank niya. Nung naka-challenge ako, mas dapat daw kasi para gusto niya na porsigihin ko ng porsigihin. Kasi yung kumbaga nasa isip ko na may papasawarin ako Kaya maraming salamat kay Kuya Noli. At ayun, wala akong babayaran kay Kuya Noli. Thank you Kuya. Salamat. Si Kuya Noli nagpasahod nun kay Kuya Puloy at wala akong babayaran sa kanya. Parang lang daw yun. Tapos, ang laking halaga ng prank maliit na bagay daw yun sabi ni Kuya. Malaki talaga. Malaki. Sabi ni Kuya sa akin, tulong na yun sa inyong mag-asawa. Kasi alam ko naman yung pinaggagastasan mo ngayon. Ayun Kuya Noli. Kaya yun malinaw na wala akong babayaran kay Kuya Noli. Kaya dun sa vlog ko na may nag-comment dun na may basta nabasa ko yun, siguro nabasa naman ng ibang viewers dun yung comment tungkol dun sa yung babayaran nga Kuya Noli. Nagko-comment kasi hindi pa tapos Ako kasi ayaw kong kay Kuya Noli na chat o tawag. Gusto ko kasi personal. Ayun, sabi ni tawa nga ng tawa si Kuya Noli. At sa wakas, kumbaga matatanggalan na rin yung iniisip ko na kasi may kung saan ilalagay yung pera. Yun, maraming salamat muli Kuya Noli. Kuya, thank you talaga. Grabe talaga si Kuya. Thank you. Salamat sa suporta. Basta yun sabi niya, para pag-igihan mo yung vlog kasi iisipin mo
may papasawarin ka. Kaya prank lang, tawa ng tawa si Kuya Noli. At yun, basta yun, Kuya Noli, maraming salamat. Kuya. Maraming salamat po talaga. At prank lang pala yun. Thank you. At doon naman sa ano, nakapagkwentuhan kami doon sa abot sa St. Peter. Na kako kinansel ko nga yung ano, yung sa St. Peter na magkukuha ako ng ano, ulugan. Si Kuya Noli pala mayroon din. Pero pwede pala kay ano, kay Ate Marlene. No, pwede pala tayo doon kasi ano tawag niyan, parang nagan si Ate Marlene eh. Tawag na? Agent, parang agent ganun. Tapos yung pag-usapan namin ni Ami kasi wala nang walang down eh. Walang down. May 1-1 daw. First month na yun. So, maghuhulog lang. Depende daw sa atin kung ilang taon. Depende daw sa atin. At mag-contact lang daw tayo kay Ate Marlene kung okay na. Para paliwanagan tapos yung form na bibalapan. Yan. Ayun talaga. Kuya Noli, thank you talaga. Thank you so much, Kuya. Dami kong iniisip kasi yung pera talaga. Walang halong biro kaplastikan. Yung pera talaga 40 na lang. 40. Kaya sabi ko, paano kaya ito? May mga darating pang mga check up. Tapos susunod pa na operahan. Pero yun iniisip ko nga yung pasawarin pa. Paano kaya ako to? Kaya sabi ni Kuya Noli, tawa ng tawa eh. Ayan, para mawalan ka na rin ng iniisip. Ayun, thank you po talaga. Thank you Kuya. Salamat. Siyempre maraming salamat sa sumuporta talaga nung nasa challenge ako. Maraming salamat sa inyo. At siyempre salamat sa mga sumuporta nung naka-challenge si Kuya Noli. Lupit, napakaangas mag-isip. Lupit nung Lupit ng prank niya. Mas lupit nung suporta nyo. Galing nung suporta nyo nung naka-challenge kami. Pati si Kuya. At yun. Thank you talaga. Thank you. Ang balita doon. Ayun. Okay naman doon. At babalik na ako sa pagbablog dun sa Pabay Project. At muli, pasensya na kay Bicolana at di ko nasamahan kasi napakalayo. Nag-ikot ako. Pero kung walang tubig sana doon, andyan naman sa vlog ko yung dinaanan ko, nagtulak nga ako eh. Kala ko nga di mabuhay yung motor. Kasi may mga nasiraan nga rin. Medyo mataas pa din mataas pa hanggang dito ko. Ayun, ang hindi ng vlog na at maraming salamat yun. Bye-bye. Okay. Love you all. Ingat kayo dyan, Bicolana. Enjoy dyan sa mga rides. Bye.